importante yung lakas mo sa labas ng kanyang. Ito ang mga pangako ni Henry kay Rona bago pa siya lulipat patungong sa iwan para magtrabaho mo. Nauna sa pamilya din sa amin kasi binata pa. Gusto lang mag-ipon. Gusto lang mag-asawa yata. Pero Marso, noong isang taon, magwawalong buwan pa lamang siya sa pinapasukan na maganap ang isang trahedya. Ang kwento niya sa amin, simbilis daw ng 27 ang spam, nasulog ang gamit niya, pumikit daw na ganyan, kaya hindi lang ulan. Ito si Henry sa apat na Pilipino na aksidente sa sumabog na pagawaan ng laptop sa Taiwan. Umabog ito sa third degree burn na ikinanaplot ng kanyang kalahating katawan at buong mukha. Hindi na ako makasalita sa phone kasi iningatan ko na kagad yung masyasyak yung parents ko, yung inisip ko. So, mother namin, nung pagkasabi kong ganon, hindi na siya nakasalita. Makarating ang balita kay Rona, hindi niya malaman ang gagawin sa pasaklaw na pangyayari sa Nobyo. Okay. Hindi ko rin naman kasi kakayanin na makaisa namin. Nahihirapan siya. Sa Taiwan, halos isang buwan at kalahati ang inilagi niya sa ospital. Nakabenda ang mukha at kailangan kalbuhin ang buho. Parang gumuho ang pangarap ni Henry para sa kanyang pamilya at sa kasintahan na ihintay sa Pilipinas.